Dalawang sikat na student saxophone, ide-demo ko sa inyo. Tingnan natin kung ano yung mas maganda. Pala sa demo na to, ang gamit ko yung favorite ko na metal mouthpiece na number 6 at saka Ligier na rin. Okay, this is Armstrong na alto saxophone made in USA. Okay, this is Yamaha As100 made in Japan. Okay, doon sa dalawa, ano ba nagustuhan nyo? So, comment down below.